Maulang umaga. So update natin yung ating persimmon kung ano nang lagay. Kung buhay pa ba. Umuulan ngayon dito sa atin. So ayan ang ating persimmon. Akala ko ano siya, hindi mabubuhay kasi ito lang yung unang dahon niya nung una. After 5 months, ito na siya, may sanga na siya, may sumuloy na sanga. Sana patuloy siya para lumaki at mamunga. Bye!